Sa isang cup na may warm water, ilagay ang yeast at ang 1 teaspoon sugar iset aside ng 10 minutes. Once active na ang yeast, ilagay ang remaining sugar at oil and then stir it. Meanwhile, sa isang mixing bowl, ilagay ang harina at asin, then haluin. Mag-set aside ng half cup na harina para sa pagmamasa na gagawin natin mamaya. Dahan-dahan ihalo ang wet at dry ingredients. Maaaring gumamit ng spoon or kamay natin sa paghalo nito hanggang sa makabuo ng smooth na dough. Siguraduhin malinis ang kamay bago natin ito gamitin. I-transfer ang dough sa isang flat na surface, then use your heel of your hands para i-fold and then i-stretch ng paulit-ulit. Add the remaining flour at a time habang minamasa natin ang dough hanggang hindi na ito sticky. I-coat ang dough ng oil, then takpan ng plastic wrap or kitchen towel, iset aside ng 2 to 3 hours. Maganda ng baking sheet na may wax paper. After ilang oras at double size na ang dough, i-transfer to a flat surface then divide it. Arrange it at ilagay sa inihandang baking sheet at takpan ng towel or ng plastic wrap and then iset aside uli natin ng 2 to 3 hours.
Once again, kapag double size na ito, painitin ng oven sa 190 degrees Celsius. Kung na-reach na natin ang init ng oven, ilagay sa gitnang rack ang baking sheet for about 10 minutes. I-bake natin ito until golden brown. Habang ina-arrange natin siya kanina, nilagyan ko na siya ng cheese. After niyang ma-bake, lalagyan ko siya ng toppings na Skippy, peanut butter, and then Nutella. Open natin. Ouch, ang init. Sobrang init. So, kita nyo. Kita nyo. Sobrang soft. Dun okay siya. Siya.